Good morning! It's break time. Kumusta po kayong lahat? Namiss ko po kayo. <laughs> uh, ngayon po ay August 7, 2021. At ang mabuting balita po natin ay mula sa kay Matthew chapter 17, verses 14 to 20. At sinasabi nga pong, pagbalik nila sa maraming tao, Lumapit kay Jesus ang isang lalaki at lumuhod ito. Lumuhod ito sa harap niya at nagsabi, Ginoo, maawa po kayo sa anak ko. Siya po ay may epilepsya at lubhang nahihirapan. Madalas po siyang mabuwal sa apoy o kaya ay mahulog sa tubig. Dinala ko po siya sa inyong mga alagad ngunit siya hindi nila mapagaling. Sumagot si Jesus, lahing napakasama at walang pananampalataya. Hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Dalhin ninyo rito ang bata. Inutusan ni Jesus ang demonyo na lumabas sa bata at ang bata'y gumaling agad. Pagkatapos ng sila-sila na lamang, lumapit ang mga alagad at tinanong si Jesus bakit hindi po namin mapalayas ang demonyo? Sumagot siya. Dahil sa maliit ninyong pananampalataya. Tandaan ninyo, kung kayo ay may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo magagawa. Ngayon po ay Sabado sa ikalabing walong linggo sa karaniwang panahon. At ang magandang balita natin sa araw na ito ay ang pananampalatayang sinlaki ng buto ng mustasa ay may kakayanang makapagpalayas ng masamang espiritu. buto ng mustasa. <laughs> Malaki na yun. Grabe naman, no? Malaki na yun para kay Jesus. Kung ang pananampalataya natin ay maging kasinlaki ng buto ng mustasa. Huwag nating mamaliitin ang buto ng mustasa sa mata ng ni Jesus, sa kalalagayan ng buhay pananampalataya, ang buto ng mustasa ay lubhang malaki. Natunghaya natin sa mabuting balita natin sa araw na ito na lumapit kay Jesus ang isang lalaki, ang isang tatay na may napakalaking problema. Ang anak niya ay sinasaniba ng masamang espiritu na hindi kayang mapalayas ng kanyang mga alagad. Kung kaya si Jesus na mismo ang nilapitan nito. At walang kuskos balungos, pinalayas ni Jesus ang demonyo sa katawan ng kanyang anak. Pagkatapos ng lahat, nang sila na mag, sila sila na lamang ay tinanong ng mga alagad ni Jesus, bakit nga ba hindi nila napalayas, hindi nila kinayang palayasin ang demonyo sa katawan ng bata? At ang mabilis na tugon ni Jesus ay ito, dahil sa maliit ang inyong pananampalataya. Huy. <laughs> mga apostoles na yun, Paano pa kaya tayo? Ako, ikaw. Oh Lord. Hindi ko agad naintindihan. Natataya ba ang laki at ang litang pananampalataya? Ang hirap maintindihan. Hindi ba si Jesus mismo ay isinugo niya ang labindalawa niyang alagad? Sa Matthew chapter 10 verse 7 to 8, sinabi ni Jesus na Humayo kayo at ipangaral ang na malapit ng dumating ang kaharian ng langit. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin at linisin ninyo ang mga ketong, mga may ketong at palayasin ang mga demonyo. Klarong-klaro ang mandato sa mga apostoles. Pero meron din pala silang kayang hindi kayang gawin. Kaya nga sabi nung tatay, di ba? Hindi ko kayang pagalingin ng mga alagad ninyo, kaya sa inyo na ako lumapit. Bakit nga ba? Dahil daw, kay Jesus na mismo nang galing, maliit ang kanilang pananampalataya. Nakaka-frustrate kung sakaling sa atin mismo sasabihin ni Jesus ito, Napakaliit ng pananampalataya mo. Napakaliit ng pananampalataya ko. Subalit so agad naman sinundan ni Jesus ng madiing kasiguraduhan. May pag-asa. Sabi ni Jesus, tandaan ninyo, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari niyong sabihin sa bundok na ito, lumipad ka roon at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo magagawa kung ganito kalilaki <laughs> ang inyong pananampalataya. Dahil sa sinabing ito ni Jesus ay agad nating mauunawaan na ang pananampalataya ay hindi lamang isang bagay o isang kapangyarihang tinanggap at ito ay maaari na nating gamitin kung kailan kinakailangan. Bagkus, ang pananampalataya sang ayon kay Jesus ay kahalintulad ng isang mali malaki. <laughs> ang hirap isipin na malaki yung buto ng mustasa, ano po? Isang maliit na buto ng mustasa na kapag ating tinanggap, ito ay magkakaroon ng napakalaking potensyal ng paglago. Sa Mateo, Matthew chapter 13 verse 31 to 32 sinabi ni Jesus na ang kaharian ng langit ay katulad ng isang buto ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang bukid. Ang buto ng mustasa ang pinakamaliit sa lahat ng binhi. Ngunit pagtubo nito, itoy nagiging mas malaki kaysa alinmang halaman at nagiging punong kahoy kaya't nakakapagpugad ang mga ibon sa mga sanga nito. Maliit, ngunit maaari may potensyal ng paglago at paglaki. Maging pinakamalaki. Kung gayon mga kaibigan ko, ang pananampalatayang ating tinanggap sa grasya ng binyag ay nangangailangan ng pag-usbong, pag ng paglago sa ating pagkatao. Ang ating pagkatao ang lupang pinagtatamnan ng grasya ng pananampalataya. Ang ating pagkatao, ang ating pagnanais at ang ating pag-iisip, dito lumalago ang binhi ng pananampalataya na sinlaki. O sinlaki o sinliit ng buto ng mustasa. Sa katikismo bilang 153, sinasabing ang pananampalataya una sa lahat ay grasyang kaloob ng Diyos. Faith is a gift from God. Sa katikismo bilang 154, sinasaad na posible ng manampalataya sa Diyos, dahil sa grasyang kaloob ng banal na Espiritu Santo. Subalit, may pangangailangan din ng pagpapaubaya ng ating kaisipan at ng ating pagnanais. Ng ating intellect, kaisipan, and will ng ating pagnanais sa pagsang-ayon at sa pagkikipag-cooperate sa aksyon ito ng Diyos ng pagkakalob niya sa atin ng grasya ng pananampalataya. Hindi ba't kasabihan nga natin, tayong mga Filipino, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Sa buhay pananampalataya, may pangangailangan ng pakikipagkasundo, pakikipagkasunduin natin ang kilos ng grasya ng Diyos at ang kilos ng ating kaisipan at pagnanais or ng pag-iisip at pagnanais ng isang tao sa banal na grasya ng Diyos. Ang grasya ng Diyos ay binuhos na sa atin. Nung, ngunit hindi ibig sabihin na ay na sa atin, wala na tayong kailangan gawin kailangan din natin itong payabungin sa ating pagkatao gamit ang ating pagnanais at ang ating pag-iisip. Marami kasi, iniisip natin lagi ang Diyos. Pero, iba naman ang motibasyon. Marami sa atin nagbabasa ng Biblia. Ngunit ano motibasyon? para magkaroon ng kaalaman na higit sa kanino man. Eh, hindi po ganun. Kinakailangan din ang pagnanais at ang pag-iisip na magbabasa ako ng mga salita ng Diyos dahil mas nais kong palaguin ang pananampalataya sa ating pagkatao nang sa ganun ay higit ko higit ako makipag makipagkasundo sa Diyos, Makipag, makapagbalik loob sa Diyos bilang anak sa Ama. Wala nang iba pa. Dahil mahal ko ang Diyos, kaya ko siya kikilalanin. At sa aking pagkilala sa Kanya, ay mas lalo ko siyang mamahalin. yu ba mas magandang ito ang maging motibasyon. Dahil dito, ang maliit ay magiging malaki. Lalago ang pananampalataya. Madalas kasi uh, na, na isa sa isip natin na ang pananampalataya ay isang buhos lang ng ating pagtanggap. Pag tinanggap natin ng niwala tayo, tanampalataya sa Diyos, ganap na ito, sapat na ito. Sa isang banda, totoong ganap at may taglay na kapangyarihan ang pananampalataya sa sarili nitong kakayanan. In itself, the grace of faith is sufficient. But, in itself, in itself sa kanyang pagiging kanya, may taglay na itong kapang kakayanan at kapangyarihan. Subalit, so, batid din natin na tayong mga tao, ang ating pagkatao, ay limitado ang kilos at kakayanan sa pagtanggap at pagsuko sa pananampalataya dahil tayo nga po ay mga tao lamang mahina, marupok, makakalimutin, malilituhin at funny walain <laughs> sa kung ano-anong mga bagay. Lalo na ngayon sa sa panahon ng social media. Ang daming fake news at madalas, madaling makapaniwala ang tao kahit lantarang fake news. Ito pa ang isang maganda. May kasunod na pangungusap ang mabuting balita natin ngayon. Isang pangungusap. Ito ay ang Matthew chapter 17 verse 21. Controversial po ito. Pero hindi ko na, hindi na tayo pupunta doon. Kung saan nakasaad ang ganito, Matthew 17.21 Ngunit ang ganitong uri ng demonyo ay hindi mapapalayas kundi kundi sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aayuno. Yung pananalangin at pag-aayuno ay aksyon ng tao sa partisipasyon, sa pakikipagkasundo sa aksyon ng Diyos ng pagbubuhos niya ng grasya, ng banal na grasya. Naalala niyo ba na maraming pagkakataon sa buhay ni Jesus kung saan mag-isa siyang umaakit sa bundok upang manalangin? Siya lang mag-isa. Gusto niyang taimtim na makipagniig sa kanyang ama, sa Diyos ama, ng sarili lang niya. Bago nga siya magpakasakit, hindi ba't mag-isa siyang pumunta sa Getsemani, sa hardin ng Getsemani. Kahit pa sinama niya ang ilan niya, tatlo niya mga alagad, balit pinaupo niya sa malayo, pinagbantay lang niya. At doon siya ay buong taimtim na nakipag nakipag-usap sa Diyos Ama. Ito yung buhay ni Jesus. Ang taimtim na pakikipag-niig pakikipag, sa Kanyang Ama sa buhay pananalangin. Sa so John chapter 4 verse 34, sinabi naman ni Jesus na, ang pagkain ko'y ang tuparin, ang kalooban ng nagsugo sa akin, at tapusin ang ipinagagawa niya sa akin." ang pagtupad sa kalooban ng kanyang ama. Ito raw yung pagkain niya sa buhay. So ang buhay ni Jesus sa kanyang pagiging anak ng Diyos, ito ay pinagtitibay niya, pinagtitibay ng mataimtim niyang pakikitungo sa kanyang ama, sa kanyang masidhing buhay pananalangin, at masidhing pagsunod sa kalooban ng kanyang ama. Dalawang bagay, kung papaano tayong mga tao ay makikipag-cooperate, makikibahagi, makikipag-participate sa grasyang ibinuhos ng Diyos. Buhay pananalangin at buhay pagsunod sa kalooban ng Diyos. Madaling sabihin, ngunit napakahirap gawin. Kaya naman, nang sabihin niyang lahing napakasama at walang pananampalataya, hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo, hanggang kailan ko kayo pagtitiisan, dalhin ninyo rito ang bata. Inutusan ni Jesus ang demonyo na lumabas sa bata at ang bata ay gumaling agad. Marami tayong problema sa buhay. At agaran, alam natin na ang Diyos ang solusyon sa mga problema natin sa buhay. Subalit, so, paano? Paano naman ang buhay pananalangin mo? Your prayer life and your obedient faith. Kaibigan ko, ang magpalayas sa demonyo ay gawain ng Diyos. Tayong mga tao ay makapagpapalayas lamang sa demonyo kung nakikipag-participate tayo sa gawain ito ng Diyos. Una sa lahat, gawain ng Diyos ang magpalayas ang, ng, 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 ng demonyo. Nakapagpapalayas lamang tayo bilang mga tao kung tayo'y nakikibahagi sa pakikibahagi lamang sa gawain ito ng Diyos. Ang partisipasyong ito sa gawain ng Diyos ay nagaganap sa isang uri ng buhay pananampalataya hindi pananampalataya hanggang dito lang. Ngunit isang pananampalatayang may masidhing pagsang-ayon. Pagsang-ayon ng ating kaisipan, ng ating pag-iisip at ng ating pagnanais. Iba kasi yung iniisip mo, pero hindi mo ninanais. Kaya na kailangan iniisip mo at ninanais mo. Isang pananampalatayang tinanggap mula sa Diyos at malayang pinalalago sa ating buong pagkatao. Hinahaya ang makaimpluensya sa lahat ng ating mga desisyon sa buhay. Isang pananampalatayang sa Diyos lamang umaasa at sa Diyos at at ang Diyos lamang ang iniibig. Papaano natin ito Paano ito mag magaganap sa ating mga sarili? Magaganap lamang ito sa ating mga sarili sa kalooban ng Diyos. Sinabi ni Jesus, walang makalalapit sa akin kung hindi ipag ng Diyos Ama. At walang makalalapit sa Diyos Ama kung hindi ko naisin. Kailangan ng taimtim na buhay pananalangin at pagsunod sa kalooban ng Diyos. A life of prayer and a faith coupled with a faith and, a, and coupled with an obedient faith. Ito yung dapat na relasyon natin kay Jesus. Kaya naman, salamat sa Diyos. Pagpalain nawa tayo ng Diyos, pagadya sa lahat ng masama at ihatid sa buhay na walang hanggan. Amen. Peace.